Dapa. Malikot ka kasi. Iikot ko pa. Nakita. Saan ka pupunta? Uy, happy. Nakakita ka ng mga mantika, masaya ka na? Ha? Masaya ka na? Uy, ang galing oh. Uy. Kunin mo. Kunin mo. Anong bigat? Anong bigat? Ibibilin pa tayo. Kunin mo yan. Kunin mo. Get. Get out. Oh, let's go na dito. Go. Oh! Yan, nagpasa! Ba yan? Series of 2026. See posters for more details. The Good Bag Reusable Eco Bag. The Good Bag Reusable Eco Bag is a fantastic alternative to single-use plastic bags. It is the way to go when shopping at Mr. DIY. Save the earth. Use the Good Bag Reusable Eco Bag. Only 7 pesos at least. Dear shoppers, Mr. D never leave them unattended. Thank you and stay safe always. Mr. DIY, always low prices. Mr. DIY, always low prices. You're tuned in to Mr. DIY Radio. Ano open? Ang cute. Ay. Ay! Ay! Ito cat. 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 Banana, oh. Banana. Ha? Me? Banana. Ala, ano to? Hello, worm. Hello. Di na. Gosh. What is this? Flowers. Oh, bubbles. Ano na? Ako na. Flowers. Yes. Hi, guys. Bubbles sa Mr. DIY. CCTV. Ayun na, bubbles. Oh, no. Bawal natin ito buksan. Ala, oh, my worm. Ah, guys. Okay.
Ito pa eh. Ay, shh! Halika. Ay, bubbles? That's not, hindi yan bubbles. Ano ba? Ay, bubbles. May cut yan sa loob eh. Lolo! Wow! Tara, let's go. Ano ba gusto mo? Tapos. Wait lang. Pwede pa ito buksan. Bukas naman eh. Ito na. Kasi, kita po bubbles eh, no? Ito nga. Wala na. Sira na. Kasi, ito pa kasi nilalagay mga bubbles. Tara, let's go. Doon na may bubbles kay Apa. Tara, bili tayo bubbles. Ay, may baby oh. Miho, may baby. O, tara. Ay, car, oh. Okay. Ano na pa? Ito. Mia! Shh! Mia! Ay, dito na siya. Wag na. Uy! Hala! Sige, sira mo! Saan yun? Doon yung tamak mo dati. Ay! Ang cute! Mia, ano ka? Ito, hold mo. Ano ba yan? Ba't may babok? Ha? Babas. Ano to? Ba't bukas? Pwede pa ito buksan? Malata ko dito. Ayun, ito. Pwede pa ito buksan. Hindi ko na pwede. Pero, bukas na. Okay. Oh, ito na. Ayun ang baby, oh. Bili ka na lang, baby, doon. O, tara. Bili tayo, baby. Tara. Open ko to, ah. Tara. Tara, open natin. Yes, open. Ay, wow! O, balik mo na yan. O, tara dito. Tara.
Okay. Buksan natin. Hindi ko nakasiraan. At tara na niya. Ay! What's that? Bubbles. Baby! Bubbles. Anong bubbles? Saan bubbles? Bubbles. Ang ingay mo naman, Mio. Bubbles. Alis na nga tayo. Ang kulit na yan. Bubbles. Di. Ayaw bitawan. Bitawan mo na kasi yan. Bitawan mo. Sus Mario, si pa makahulog. Hindi ka hawa mo nga isang kamay. Naalalayan ka na.